Hello guys, welcome back sa ating bagong video. Bago tayo magsimula ay paki-hit na yung subscribe button dyan, tsaka yung notification bell. Malaking tulong po sa akin yan para sa aking YouTube channel. At kung interesado po kayo sa aking mga content ay please support my YouTube channel para mas ganado tayong gumawa ng mga video. Maraming salamat po. And let's proceed. Sa video na ito ay magdi-DIY naman tayo ulit ng isang kapaki-pakinabang na gamit. Meron kasi ako ditong inverter na maliit, hindi ko malaman kung saan ko pwedeng gamitin. Naisip ko gumawa na lang ng isang LED bulb tester, pwede rin sa mga CFL. Gagamit ako nitong receptacle at saka yung pinaka junction box. Bali ilalagay ko lang dito yan. Tapos itong mini inverter na to ay 36 watts, 12 volts input, and ang output niya is 220 volts na high frequency na pwedeng gamitin sa mga LED lights. Gagamit ako nung 18650 battery na 3S. Total nitong voltage is 12.6. And syempre kailangan din natin dyan ng BMS para magtagal yung battery natin. Bumili ko ng BMS sa Shopee. Ito, 3S BMS. May short circuit protection, balancer, meron din naman over discharge and overcharge voltage protection. So basically, sa DIY project na to, gagamitin natin to sa pagtetest ng mga LED bulbs kasi meron naman tayo nabibiling mga rekta na 12 volts na hindi na natin kailangan gumamit ng inverter. Pero dahil meron nga akong mini inverter, naisipan kong gumawa ng isang stand-alone LED bulb tester para sa mga tindahan. Pwede rin naman natin itong gamitin na pang ilaw kapag walang kuryente, kapag power interruption. Kasi etong battery na to is 2500 mAh. So kung kukuhaan natin yung watt hour nun, 12 volts times 2500 mAh. So tatagal din to, lalo na kung maliit lang yung gagamitin natin na LED bulb. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin itong gawin. Bali ang kailangan lang natin nga pala ay isang 18650 battery na 3S. Ito mini inverter na nanggaling din sa online. Gagamit din tayo ng utility box or junction box at receptacle na 4 inches. And yung pinaka switch nya, ikinabit ko na dito. Round switch lang siya na 20 mm in diameter. Tapos nilagyan ko na ng wire. At yung pinaka charging port nya for 12 volts input, ito yan, nilagyan ko na din ng wiring para isasalpak lang natin mamaya. So ang gagawin ko lang dito, lalagyan ko muna to ng BMS tapos mawiringan natin to rekta para makabit na natin tong bukilya, and ayun, okay na. Simpleng DIY project para sa video na to. First step, ikabit natin yung BMS dito sa battery. Bali yung wiring diagram nya, lalagay ko lang dyan sa screen. Kung mapapansin nyo, may nakalagay dito B+, B2, tapos B-, tsaka B1. Bali yung B+ natin, lalagay natin yan dito sa pinaka 12 volts line natin. So sisimulan natin to from negative, yung most negative natin, so B negative. Tapos yung B1 natin lalagay natin dito. Yung B2 lalagay natin dito sa part na to. And yung B3 natin, rekta na yan dito. Yung B+ natin, rekta na yan dito sa 12 volts out. So ayun, na-prepare ko na yung mga wire ng BMS. Ngayon, kakabitan natin dito yan sa battery. Itong B+ natin, ihuli natin yan. Bali, ang unahin natin si B-. B-, so solder lang natin sa most negative or dito sa part na to. So ayun, naikabit ko na yung BMS. Tingnan natin sa output kung meron. Yun. So meron tayong 12.16 sa output. 12.16 volts. Okay, pwede natin assemble to.
Mahalaga yung trabaho ng BMS dito para maiwasan nating ma-overcharge at ma-over-discharge yung battery natin para mas maging matagal yung DIY project natin. Ngayon, i-assemble na natin. Gamitin natin yung box natin na nakalagay na yung switch tsaka yung pinaka charging port. So solder lang natin dito yan sa input or saka sa output side. Lalagyan ko lang ng tape para ma-secure natin yung connections na hindi sila mag-short circuit. Nga pala, hindi na ako naglagay ng fuse dahil etong ating BMS meron naman siyang short circuit protection. Automatically magdi-disconnect yung power natin sa load kapag ka nagkaroon ng problema. So yun, in place na lahat. Tingin ko pwede na natin isarado. Ikabit na natin tong receptacle natin. Make sure na knock-off yung inverter natin kasi may battery na yan. Pagka nahawakan nyo yan, pwede nang makakuryente. So make sure na nakapatay siya. Kabitan natin yung pinaka-supply sa ating receptacle. So ayun, kakabitan na lang natin ito ng dalawang bolt para ma-fix na natin at ma-testing. So ayan, kapag naikabit ko na itong pinaka-receptacle natin, hindi na masyadong magsisigalaw. So ayun mga ka-DIY, yari na yung DIY project natin ngayon. Pwede na natin itong testingin. So ayun, testingin natin gamit itong CFL. Ito ay 20 watts, 220 to 240 volts, 50 or 60 Hz. Bali ito nga palang inverter na to, pwede siya hanggang 36 watts. Pwede nyo isagad kasi hindi naman nag-overheat yung pinaka MOSFET nya. Okay lang. So yan, as you can see, nag-load tayo ng CFL and turn on natin. Yon. So yun, nagwo-work siya sa CFL na 20 watts. Try naman natin sa LED na 220. Ito, off, on. So ayan, ito ay 3 watts na 220 volts. So ayun mga ka-DIY, ganun lang nagwo-work yung ginawa natin na DIY mini inverter for LED and CFL lamp testing. Success! So bali nga pala yung charging nito, pwede kayong gumamit ng mga charger ng 12 volts na cordless drill, o kaya naman kung may 11-inch power supply, pwede rin natin i-charge dito. Automatically kapag ka nag full charge na siya, magdi-disconnect na yung charging niya sa battery.
And kapag ka naman nag-over discharge siya around 10.5 volts, magdi-disconnect na din yung battery. So safe na safe yung battery natin, kaya hindi agad masisira. So hanggang dito na lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood ng ating bagong DIY video. And i-announce ko na nga din pala yung nanalo sa pa-promo ko na nakaraan, yung pag-giveaway ko ng mga materyales ng Labench Power Supply. Congratulations kay Sir or Ma'am Makitech or MKTech. Paki-PM na lang po ako sa messenger natin or reach me sa YouTube, mag-comment na lang po kayo. Maraming salamat po sa pag-join sa mga sumali sa ating pag-giveaway. So kung hindi pa po kayo nagsusubscribe, pasuportahan na lang po ang ating YouTube channel. Click the subscribe button at i-click nyo rin po yung notification bell para ma-update kayo tuwing meron tayong mga bagong video na ina-upload. Maraming salamat and bye-bye.